sibuyas, garlic, ayan. Ayan guys, may ano tayo, may beans, French beans, tomato, at saka cabbage. Ayan, konting karne, at saka ayan, yung salmon fish, saka taupo, saka nayupat. Ayan yung mga aking gulay for today guys. Ayan, wala akong carrots, nakakasawa na kasi guys, kaya yun lang ang aking mga menu today. Ayan, gagawa ako ng asam fish. Ayan yung aking sauce, o diba? Ayan na guys, mga aking lulutuin ngayon. Ayan, so start na tayong magluto guys. Ayan, start na ako magluto. Okay, gulay. Ayan, done na siya guys. Tapos mamaya magluto na ako ng isda. Ayan, ginis ako na sibuyas at bawang, yung sauce. Ayan, pinag-blend ko yung sibuyas, bawang, saka lemongrass, konting luya. Ayan, tapos turmeric po, saka yung tawag dyan, ito po, asyam. Ilagay ko po siya ng ganyan, saka ilagay na natin yung salmon fish. Ayan, ilagay ko na siya. Ayan. Saka ilagay natin to guys, ang gulay. Ayan. Ayan, ilagay na natin siya. Ang ingay talaga ng amo ko. Bilisan ko lang guys luto nito kasi kumukulo na siya ng konti. Ayan. Saka mayroon po akong ganito guys. Ayan, sarap yan dyan sa isda. Ayan yung ating mga gulay. Ayan na lang ilalagay ko. Ayan, kumukulo na siya guys. Ayan, salmon fish, napakasarap talaga niya. Ayan, mapapakamay na naman tayo nitong kumain. May special dish. Yummy, yummy. Ayan, ilagay na natin siya sa kanyang, kasi nakulo na siya guys. Saka ilagay na natin ito. Sinaan natin yun. Ayan. Tapos guys, takpan na natin. Kuha ko ng pangtakip. Ayan, kumukulo na siya. Ayan, yung luto ni Ate Chen. Napakasarap talaga